Mas pinalakas ng Mabalacat City Government ang solid waste collection matapos ipamahagi ang mga bagong garbage truck sa mga barangay ng lungsod. Pinangunahan ni Mabalacat City Mayor Atty. Jelda Aquino kasama si Vice Mayor Jun Castro ang turnover ng mga bagong garbage truck sa mga barangay kapitan. Ayon sa LGU, inaasahang magiging mas regular at mas efficient ang koleksyon ng basura sa bawat komunidad sa tulong ng mga bagong sasakyan. Maraming kapitan, announce ko kayo next year may budget kami kung Vice Mayor dyan ang Foreign Council. Renta po pong dagdag trucks at sasali kaming dakalan ng mga lati. Renta po yung chariot. Dakal na mo sa wala chariot next year. I-discipline ko na po rin para barangay school. So, karagdagan na po yung current collection services ng garbage. Sinabi ni Mayor Aquino na mahalagang mabigyan ng sapat na kagamitan ng bawat barangay upang matiyak ang maayos at tuloy-tuloy na koleksyon ng basura at mapalakas ang mga pangunahing serbisyo sa lungsod. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutuking Balen, susuyo.